الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أفضل الصلاة وأتم التسليم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ngayon ay dadako na naman tayo mga kapatid sa kalugtong pa rin ng ating talakayin kung kaugnay sa batas ng pag-aasawa. Dadako na tayo ngayon sa mga kondisyon at mga haligi ng pag-aasawa. So kapag makulangan at mabawasan ito ay hindi tanggap ang kasal. Una, ta'in kullin minaz zawjain. Ito ay isa sa mga kondisyon ng pag-aasawa. Kinakailangan tukoy kung sino sa mga babae mula sa iyong pagkakasalan ang kanyang pangalan, kung sino sa kanila. Halimbawa, yung pagkakasalan, ang kanyang magulang, siyempre marami silang magkakapatid, so kinakailangan alam natin kung sino sa kanila ang iyong pagkakasalan, yung bang bunso, yung sa gitna, o yung bang panganay. Pangalawa, na kondisyon na kinakailangan makompleto bago maging ganap ang kasal, rida kullin binazawjeni bil-akhar, kinakailangan ay hindi napilitan ang bawat isa sa kanila. Kaya kapag ka ang bawat isa sa kanila ay napilitan, ay hindi tanggap ang kasal. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa hadith na naisalaysay ni Abu Huraira radiyallahu anhu, kalugdan na wasya ng Allah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la tunkahul ayimu hatta tustamar walal bikru hatta tustaadan. Hindi pwedeng pakasalan ang namatay ang kanyang asawa maliban kung makuha ang kanyang tugon o pahintulot. Ganun din ang birhen, hindi pa dumaan sa asawa hanggat hindi makapagpaalam muna sa kanya. Pangatlo na kondisyon upang matanggap ang kasal, al-wilaya fin nikah. Kinakailangan mayroong tatay ng babae o kaya ay kanyang lolo, yung tatay nung tatay niya, o kaya anak nung babae, o kaya ay ang kapatid na babae na mga lalaki. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali, hindi tanggap ang kasal kung walang wali. So, isa sa mga kondisyon ng pagiging wali na tatay yung guardian o wali ng babae, unang-una dapat lalaki, hindi tanggap ang babae mula sa kanyang pamilya. Dapat yung lalaki mula sa kanyang pamilya o malalapit na kamag-anak kung wala yung tatay. Pangalawa, baligan. Kinakailangan nasa tamang edad, hindi pwede yung bata pa lang. Akilan, nasa tamang pag-iisip. Horran, hindi siya alipin. Adalan, siya ay makatarungan. At siyempre, kinakailangan siya ay Muslim. Kasi kapag hindi po Muslim, ay hindi po magiging wali o tatay yung tatay nung babae kapag po hindi Muslim yung kanyang magulang. Pangapat na kondisyon na kinakailangan makompleto para maging ganap ang kasal, ash-shahadatu ala akdin nikah, kinakailangan ng saksi. At ang pinakamababang bilang ng saksi ay dalawa. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali wa shahiday adl. Walang kasal na mangyayari o hindi tanggap ang kasal maliban kung may tatay yung guardian o wali ang babae at dalawang saksi na makatarungan. At kinakailangan sa saksi na ito ay dalawang lalaking Muslim na sa tamang edad, tamang pag-isip at makatarungan. Panglima na kondisyon upang maging ganap ang kasal, hindi po pwedeng bawasan yung mga kondisyon na ito. Khulu'u az-zawjaini minal mawani' allati tumna'u minaz zawaj. Kinakailangan walang dahilan na bawal ang isa sa kanila. Halimbawa, hindi kapatid ng lalaki yung babae, hindi niya malapit na kamag-anak o kaya pamangkin niya sa kanyang o anak ng kanyang kapatid na babae. Ibig sabihin, kapag nawala yun at hindi niya kapatid sa gatas o kapatid sa pagsuso, kahit na yung pinsan mo, kung nakasuso siya sa nanay mo o nakasuso ka sa nanay niya, so bawal mong pakasalan yung babae na yun. So kinakailangan walang magiging dahilan na magbabawal upang pakasalan mo yung babae na yan. Ganun din, hindi rin magiging ganap ang kasal kung ikaw ay nasa panahon na ikaw ay nagsasagawa ng hajj o nagsasagawa ng umrah. Gawin mo ang kasal kapag ka natapos ka na mag-hajj o magsagawa ng umrah. At ngayon ay dadako tayo ngayon sa haligi ng kasal. Ang haligi ng kasal ay, kung titingnan natin, tatlo. Una, al-akidan, yung dalawang ikakasal. Kinakailangan, nandyan yung lalaki at nandyan yung babae. Pangalawa, al-ijab. Ito yung ijab. Ibig sabihin, kailangan may mababanggit yung magulang na tatay yung guardian o wali ng babae na sasabihin niya doon sa lalaki na tanggapin mo na asawa mo ang anak kong si Fatima. Dapat mabanggit niya yun.
Then, yung kabul, pangatlo na haligi na kinakailangan nandito to, kinakailangan may pagtanggap yung lalaki. Kasi pag wala, yun ibig sabihin, hindi niya talaga tinatanggap na asawa niya. So, ang sasabihin naman ng lalaki na manggagaling sa kanya na salita, maging sa text o sa tawag o sa personal na salita, may maririnig sa kanya o mababanggit na galing talaga sa kanya na tinatanggap ko na asawa ko si Fatima o tinatanggap ko ang kasal na ito. So dapat meron po lahat yun. Kapag po nabawasan ang mga haligi na ito at ang mga kondisyon, ay hindi po magiging ganap ang kasal. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.